Pa-intermission siya. Kailan ako nagsimulang mag-boyfriend? Sige daw. Ay! Kumara. Hindi ko alam. Alam ba namin Ciao, yun? ikaw. Alam ba namin yun? 1989. Ang mauuna si ate. Wait lang. Picture ang ako. Wala lang kasunod kung kanino sa nakakuha nila. Ay, dapat, ano mo ba? Ayos from Erica. Erica, ay, Janice. Janice! Janjan! Kasi hindi You! ayaw niyang tumayo pag dyan. Janjan. Come to mommy. Yay! What can you say? 1, 2, dito kayo tumingin. 1, 2, 3. Dapat ayong magbibigay ng regalo, yung magpicture gano'n. Ay, kay Jubina to. To Jubina! Sa Juvina. May pangalan diha. Kay Jubina, wala nga. Sino na to? Ay, from Jubina to Kino. Care of IPI. Ay, halika na dito. Kunin mo yung kay Ate Kino. Siya lang ang picture mo. Dapat hindi ako kasali. Sali mo na si HR. Merry Christmas to May. From Santa. Wala, sino kaya? Ay, from Simply J. Happy birthday! Kanta ka pa. La Santo. 1, 2, 3, smile. Next from sister to Ate Judith. Ang bigat na Judith ah. May ano yata dito. May pag-itas yata dito. 1, 2, 3. Saba, next. Mary. To Jubina from Ate May. Dong, ikaw muna mag-ano, proxy kay Jubina. Hindi, mapipigil siya. May pag kami. 1, 2, 3. Yan. Hindi, lagay mo dito. 2, Tintalbe. Yay! Hoy, gano'n ko. Wow, parang ang ganda. Ano po? Ay, kumot. Arinula yan. Wala pa haba. Ay, ano? Ang taas naman ng Yung bills mo. Erika. Erika. Sino? Parang high. Yung take out, wala mo isali. Ano ba yun? Sino nagdala ng holograms yun? Ano yun? Ano mo yung take out? Baka sinali dyan. Sinayin ka ba sa punch? Ay, sino nagdala ng holograms? Merry Christmas! Ate Sol! From Dato Rahim. From Sol, hindi. Para kay ano, baliktad. Hoy, asa na si sister na lalaki? Dito na sa harap. Picture! 1, 2, 3. Okay na, Yee! Happy earn! Merry Christmas and Happy New Year to Juju. Jojo, wala siya. Housekeeping. Care off na lang sa'yo. Care of sa'yo. Okay. Ang laki nun yung, ano yun? Ay, bakit salbas yun? Salbas yun. From, ay, si Zoe. Thank you po. Sa akin to. Salamat. May ano? Hindi, plastic lang. Yung pinakamalaki. Merry Christmas, Happy New Year to Jocelyn. Jocelyn! From Santa Claus. La, kanino kaya yan? From Yay! Picture! Okay. Ay, andito na yung ano. Ano na? Kawali. Kawali! Kawali ba to? Un. Kawali ba to? Oy, wait lang ah. Kawali ba to? Merry Christmas to Melody. From Kuya Roberto. Wow! Uy, dito, picture doon. Ako na, hawak. Picture na natin. Picture ba? Remembrance. Sige na. Ayun.
Magluto ng itlog. Ay, ang cute. Right. Plastic kada for chicken. Nakainin pa pala ako. Ayun. Sinong chicken? Hey, Brian. Ay, kay Brian. Ah, picture na. Wait lang. Sino? Kay Brian. Galing kay Jojo to. Plastic kadam. From plastic kadam. Nakikita niyo to? Ang laki nito. From Janjan to Erika. Erika! Nagulat, treasurer. Wait lang, di pa ako nagbayad. Oh, Erika! Sapatos? Siyempre kami bumili niyan. From picturean mo ako. Yan, regalo mo yan. Bahala ka dyan. Apil ako balunan. Uy, Ay, magkano lang binayaran? Maghugas lang kayo ng plato. magkano yung bills natin? Ewan kay ikaw. Magkano ka ang bills natin, Kang? 390. Ha? 390. Lahat?